Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy. Kumusta naman ang ating pagtutoy? Busog na busog ba? Ayan, syempre, ito pa rin ang ating programang Totoy na Love. Kasama niyo ang iyong Uncle Totoy, Totoy Bato. At alam mo mga kabisyo, sa lahat po ng mga may pinagdadaanan ngayon, hindi ka nag-iisa po mga kabisyo. Marami tayo. Oo, marami. Kasama na siguro ikaw, kaya yung kapitbahay mo, kaopisina mo. Pero di bale mga kabisyo, laban lang po kasi it's part of life. Hindi ka laging ganun. Siguro mga pagsubok lang po yan sa inyong buhay, sa buhay po natin. Mga lamas sa kinabuhi, mga rekado sa ating buhay. Laban lang po mga kabisyo. Hindi natin akalain. Baka balang araw magiging ganap ka ng ganito. Sige lang. Basta gawin mo lang yung nararapat mga kabisyo. Ayan. Anyways, uy, sabi ni Boy Pindot. Totoo yan mga kabisyo, no? Hindi natin nakala yung mga napagdaanan ng ating mga uncle siguro, mga auntie. Lalong-lalo na pag etong pera. Pero wala ka namang pera. Pero yung health mo naman, laging okay pa sa alright. Okay na lang yun. Kasi may pera ka, lagi ka namang may sakit. Di ba? Pero lahat natin yan, alang-alang yan sa ating Panginoon na nasa taas. Okay, no? Anyways, oras na po para batiin na naman natin. Shout out sa mga nakatutoy sa atin, no? Hello sa ating mga kabisyo sa PNP, no? Camp Crame, na laging nakatutok sa atin yung mga pulis diyan, no? Especially kay Sergeant Rex Mariano. Ayan, kumbrad ko po. Ayan, i-greet lang po natin, no, ng happy birthday sa kanyang Mrs. ni Rex Mariano, si Nessie Mariano. Happy birthday, Kumsis. Ayan, and may you have many more birthdays to come. At sa lahat mga may birthday ngayong araw na to, no? Sana yung araw nyo abay mag-e-enjoy po kayo. Dito tayo sa ating fan page sa Totoy Bato Official sa mga nakatutoy po sa atin, no? Sandali lang, ha? Ayan, eto na po. Shout out at walang sawang pakikinig po sa atin, no? Eto, shout out kay Lou Duran. Diyan po sa may Malate. Ayan, sabi niya dito, may gabi, Angkol. Naminaw lang ko dire. Pa-shout out, pakusirakos, tigol. Ayan, salamat, no, sa pagtutoy. Alberto Villamor. Shout out sa mga road warriors, no, si Jojo, Brian, Padit, Elmer, Jun Lapore, Orly Ordona, Mark Jeff, si BM, Migs Chico, Julie Efren, John T, si John Denver Uy, Emerald at saka si Wesley, no, nakatutoy sa atin, no. Shout out po sa uyab ni Wenicel Villamor. Salamat sa pagtutoy, ha. Kumusta din kay Averilia Jerry. At eto din, no, kanina pa tong nagpa-shoutout sa atin, no, agang-aga, no. Alright, no, nakatutoy sa atin ito lagi, no. Magandang gabi po, Sir Totoy Bato. Pa-shoutout naman kami sa SM Fairview Canteen. Ayan, pakibati na rin yung mama ko na si Marichu Fanoga at mga kasamahan namin sa kantin. Sila Maria Fe, Charmaine, Ate Belen, Ate Lani at ang nag-iisang lalaki sa amin na si Makmak na napaka-daldal. Ha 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 ha. Ayan, shout out sa inyo dyan. At syempre sa mga loyal na mga customers nila, no? Na mga call center agents dyan sa may SM Fairview.
Marami pong salamat. Sana po, Sir Totoy, makapasyal kayo sa kantin namin dito sa SM Fairview, Belfast, at matikman ninyo naman ang napakasarap na luto ng mama ko na si Marichu Fanoga. Baka makalimutan nyo ng pangalan nyo sa sobrang sarap. Ayan, siguro, masasarapan kami siguro kung makatikim kami ni Boy Pindot. Ipapalalamob nyo lang. Ayan, salamat at nakatutoy yan palagi yan, sabi ni Boy Pindot. Ba't parang ang lalayo ng mga kainang nakikinig sa atin? Kung ano, baka may mga malapit-lapit dito na magpapabating mga kainan dito, no? Yung 24 hours, alam natin yan na ganitong oras, hindi lang yung mga driver, pati na rin yung kainan, mga karinderya. Marami pong salamat. Okay, no, balik po tayo sa ating pinag-uusapan dito mga kabisyo. Etong mga naalala nating mga bagay na di natin nakakalimutan sa ginawa sa atin, no, ng ating mga nanay at mama. Okay, no, yaw words, kailangan pa bang i-memorize yan? Siyempre, hindi mo makalimutan yung may pinabili sa'yo, hindi mo nabili. Pagbalik mo, akala mo walang pinapabili sa'yo. Lucy, skigol. Okay, no? Alam naman natin yan. Yung mga nanay po natin ay napakalaking papel sa ating buhay. At alam sa po natin, no? Ang halaga sa pagtatrabaho. Maraming mga nanay ang nagtatrabaho sa labas ng ating tahanan upang maitaguyod ang kanilang pamilya. Especially sa mga single mom dyan. So, maraming sakripisyo po mga kabisyo, no? O kaya nga, ito lang yung masasabi ko, no, na ang mga nanay ay at sila yung ilaw ng tahanan. Pag merong mga tatay, pero pag walang mga tatay, mga single mom, sila yung mga ilaw ng tahanan at haligi ng tahanan, no? Ayan, sila yung nagbibigay sa atin ng pagmamahal, pag-aalaga, syempre yung dedication lang para maging tunay tayo na tao. Kasi nung araw talagang walang alam ka talaga. Ayan, sila yung nagpapamulat sa inyo kung paano mamuhay. Ayan. So sa lahat po ng mga nanay, mama, ayan, sa lahat ng mga mami, ayan, saludo po tayo. Advance Happy Mother's Day sa darating na linggo. That's May 12. At sana you live long life, good health lagi. At syempre, maraming pera na iaabot mamaya ni Uncle. Oo, usakalibog City Mill. Siguro ang may ibibigay lang talaga na sa ating mga nanay, no, yung pagmamahal po galing sa mga anak at lalo na sa mister. Hindi naman kailangang material things siguro, no. Siguro sa mga mister, yung pagdating siguro sa bahay, konting yakap o kumustahin, ikaw na muna siguro magluluto. Oo, at sa mga anak din naman, no, huwag maging pasaway. Pag pinapabili kayo ng ganito, pag pinapagawan yung ganitong bagay, huwag sabihan ng wait lang, sandali lang. Ay, nako naman. Nung araw, hindi ka makakaganon. Anyways, marami pong salamat mga kabisyo sa inyong walang sawang pagtutoy po sa atin sa ating programang Tutoy na Love. Bukas po, huwag kalimutan, alas 5 po ng umaga. Alas 5 na madaling araw ang programang Feel Good Morning kasama si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Mas masarap manood sa radyo. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy. Dagang kayong salamat, amping pirmi. God bless po mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!